Hi guys, kain tayo. Ito, talong. Tapos ko lang magtrabaho. Okra. Ganito yung buhay sa probinsya. Tapos magtrabaho, kumain. Log. Sarap. Itlog. Talong. Yep. Sarap kumain dito. Masarap na mahirap yung buhay dito sa probinsya. Kahit na kunti lang yung pera, basta kumain ka lang. Makakain ka lang. Yung mga gulay, mga mura. Makarne mahal.
Oh. Gula. Thank you, Lord.